Maligayang panunood mga kapatid sa bagong episode para sa ating mga kalusugan with easy to learn and easy to cook recipes where you can fill not only your tummies but also your spirit. Sabi po sa 1 Timothy 4:8, "For physical training is some value, but godliness has value for all things, holding promise for both the present life and the life to come." Yung iba po kasi sa atin, pinahahalagahan po natin yung physical training, okay? Mas importante kaysa sa Diyos. Sabi po dito, mas maganda po daw yung relationship natin, yung godliness. Kasi yun po yung madadala natin sa future or sa balang araw pagdating ni Jesus, madadala natin yon. Nandito tayo ngayon sa Department of Agriculture sa Santa Monica, Puerto Princesa City para sa Food and Soul Palawan. Ako po si Lorna at kasama ko ang aking anak na si Charmaine. Magandang araw po sa inyong lahat at nais ko po sana kayong batiin na sana po ay makatuto ulit tayo ng bagong recipe na makakapalusog sa ating mga katawan. Okay anak, alam mo, medyo siguro exciting na naman ikaw at ating mga manunood dahil ang recipe natin ngayon ay siguradong magugustuhan, hindi lang ng matatanda, kundi ng mga kabataan. Okay, ang recipe natin ngayon ay Veggie Siopao. Okay. Wow. Alam mo bakit kakaiba itong recipe natin? Tinawag natin Veggie Siopao. Kasi ang ilalagay nating palaman ay puso ng saging, gulay, at saka iba pang mga sangkap. Pero bago po yan, ang inyo pong gagawin muna ay yung dough ng siopao. So kailangan nyo lang po ng lukewarm water, 1 3/4 cup. Lalagyan nyo po ng 1 tablespoon ng instant yeast. Lalagyan nyo po ng 4 sachet ng stevia, 1 teaspoon salt, at saka 3 tablespoon ng oil. Yun lamang po at i-add nyo yung, hahaluin nyo yun, i-add nyo yung mga ingredients na yan at hanggang sa maging dough siya. At alam nyo po, makakagawa po kayo niyan ng 8 piraso ng mga dough na pwede nyong lagyan para sa inyong siopao. So ngayon, tayo po ay gagawa na ng ating palaman. So iinitin natin yung ating kalan, yung ating paglulutuan natin, yung ating kawali. Lalagyan po natin ng konting oil. Lalagay natin yung ating garlic, bawang garlic, tsaka sibuyas. Ano na yung anak ng mga ingredients natin. Ginger. Okay. Tapos halo-halo na natin silang lahat. Ito po yung ano nga ang tawag din? Radish. Labanos, Tagalog. Iniisip ko yung Tagalog Bell term. pepper. Bell pepper. Cheese. Yung ating black pepper. Mushroom seasoning. Halo-halo lang natin yan. Habang nag-igisa. Yung ating puso. Ng saging. May isa po akong tip sa inyo. Yung puso ng saging para hindi siya mangitim. Pagkahiwa nyo po ng pino, pigaan nyo po ng 3 kalamansi. Hindi po siya mangingitim. Yes. Ilagay na natin yung ating soy sauce. Wala po itong tubig kasi kinakailangan ay dry ang ating puso. Yung ating palaman kailangan dry. Yung niya, ang ng flavor. Okay? At tamang-tama lang yung tubig na yung sabaw niya na nasa puso, yung mismong tubig, katas, sabaw, katas na nasa puso. Yun ang magluluto. Sa kanya. Oo. Hindi ko inubos yung ating toyo, dagdagan na lang siguro natin. Tikman mo, pahiram nga ako na titikman natin kung... Okay. Lalagay na lang natin. Ito, ang pagluto nito parang yung bupis na puso. Kaso lang, yan lang ang sangkap natin, puso at saka labanos. Pati yung mga bell peppers.
At yan ay pakukuluin natin, isi-simmer natin hanggang maluto po yung puso. Ng siguro mga 10 minutes, pwede na po siyang ilagay natin para ipalaman natin. So, alam ko po na ito ay mga pamaraan na yung puso, di ba? Usually, nalagay lang natin yan sa kare-kare, ginagataan natin, ilagay sa sinigang. So, ito naman, ilalagay lang natin ito para sa palaman sa ating siopao. So, parang yung puso ma, yun yung naging alternative ng meat or karne na nilalagay sa siopao as palaman. Yes. Kaya, ayan, malapit na siya. Kaya healthy siya. Yes. Alam mo ba na yung puso, mataas siya sa magnesium? Oh, talaga? Opo, na yung sabi nila, yung magnesium daw ay nakakatulong magpa-reduce ng anxiety ng isang tao. So, kung may anxiety po kayo, kumain po kayo ng puso kasi nakakapag-reduce siya ng anxiety at the same time, nakakapag-boost siya ng mood nyo. So, imbis na bad mood kayo, parang mas nagiging good mood kayo pag kumakain tayo ng puso ng saging. Kasi nga, di ba, puso siya. Puso? Ibig sabihin may puso. Opo, pati at the same time, mataas yung kanyang calcium content at iron. So, maganda rin siya sa mga anemic na tao at nakakapatulong siya ng daloy ng dugo natin kasi mataas din siya sa potassium. Okay. So, ganda pala nun na, magandang tip yun yung mga naguguluminahanan daw ang puso, Opo. kumain ng puso. Para maging good mood. Good mood. Ayan na. So, luto na yung ating puso. Ang bango. Sarap, ano? So, Kaamoy ihanda na mo na talaga ilalagyan yung natin. bopis, ma. Kung gusto nyo maasim-asim, pwede nyo pong lagyan ng konting kalamansi. Ayan. Pwede na tayong magpalaman ng doon sa ating dough para maging siopao na talaga siya. Ang bango-bango Okay. na naman. Pakiabot na yung ating kutsara. Yan. Ganito lang po ang gagawin nyo. Ito na yung ating gulay, ang palaman. Ito na yung mga dough na nabilog-bilog nyo. Ganyan lang, kadali. Lalagyan nyo na siya ng isang kutsara na puno ng palaman. Okay? Tapos, babalutin nyo siya. Lalagyan nyo na ng maliit na papel sa ilalim pang seal para hindi siya magbuka. Then, another one. Madali ba siya? Magumawa ng siopao? Madali lang, ma. Maganda rin po itong pantinda sa mga cafeteria, lalo na po sa Yes. school natin, sa institution natin, kasi healthy siya. Okay, oo nga. Tsaka may isa pa akong tip sa ating mga manonood. Pwede rin pong haluan nyo ng whole wheat. Kung gusto nyo healthier na na pambalot o na dough, haluan nyo po ng whole wheat flour. 1 and 3/4 na white sa 1 and a half cup na whole wheat. So pag ito po, ipastay nyo muna siya ng mga 10 minutes or 20 minutes sa patungan niya at pwede nyo na po after nun, pwede nyo na po siyang ilagay sa inyong steamer para po lutuin. So ito po pwede na natin ilagay. Maluluto po siya in 30 minutes. Ayan, 30 minutes na siya. Luto na yung ating siopao. Yay! Yay! Sarap. Okay. Pwede na natin to dyan. Isa-slice natin ito, ma. Oo, slice mo yung isa. Ooh. Yan. Wow! Ayan, pwede na ilagay yung iba.
So mga kapatid, tapos na po ang ating siopaw. So para po sa ating recap na ingredients, panoorin po natin ito. Ayan, so sana po ay nailista nyo ang mga ingredients para po sa ating vegetarian na siopaw. So, para po sa mga susunod pa nating episodes, kung gusto nyo pong manood ng mga healthy recipes o makailam pa na po ng iba pang healthy recipes, ay patuloy po tayong sumabaybay sa ating programa. Ako po si Charmaine. Ako naman si Lorna. Para sa Food and Soul, Palawan.